Oh, uy, dana, uy, burgiwa. Dan burgiwa. May nga pa kanyan na kahit tsura loko. May nga pa kanano bap, muakit kapogi ko. Ayan bap ay, mamipita mo yan ng Aldo, sopan nyo ko. Kabyasang mamipindili mo. Mamipi ka pasakaw ka pa. Damo, pengan yan may sarili mo. May lupa ka ro kung damongkal. Iba pa ko naman, nanundamokal naman. Nagpatubo ko mong mostats o... Damo lako, mengen. Loko, may bagay. Yaka nice kang pagmumukha mo bolang. Ka naman bap, pwede na yan. Wala ko salamat burge. Ot kapul butter kill mo yata. Marimla ka. Bap, ika naman, no winter na ngayon eh. Negative 1 napin nanding nga bakay. Intindihan ko na umakanyang kapur mo. Hindi ako maintindihan. Ot danaw, makakopya ka. Lupa ka tuloy, hindi ko kayang tanggapin. Alibap, signature nga usken, ika naman. Ayan bap po, pipiliin ng tanarang maputi. Siyempre, unahan tanarang maputi. O, pansin-pansin ko bap, kulay green yung uniform ko. Lagetan yabit. O, tinan na naman kay Kenny, medyas. Kaburok na pa mo. Abiyata na langan ba? Piyata na pipiliinan. Basta pisamot-samot talangan Ken. Brief. Ampoy medyos. Gana-gana. Jacket. Anak ng anchoy. Yan naman. Uy, dana burge, mag-goals dili ka. Ot peg Fernando po Junior may masing-masing. O baan ta mga siksik na bap? Kasi dapat tinggalawan tam mga bilis. Dakal tam paggawan nga ni bap. Palimu pa mamiping gawan tam. Syempre. Ay ni bap, pakit ko kaya kayo mga nanyang sa setup niya Hida mo, adwayang oras paduro mo yan. Hida na, kaluwa na. Wanyang kapamuko hindi pa nangalti ka. Sore kang ganay dayo. Ayan bab, sopan nyo ko parwal talaretang ka na akong kalakal ketang ka na akong kotsi ay. Ay ni kumata ang pandigmang plastic. Hida mo ng kalakal, mga lakal ka. Ika naman bab, syempre. Eta naman lalako yung kaya katang diskarte ba. Pandyang at chuta na kening malayong lupalop. Loko, mo na dewing pa mga lakal mo. Dela mo na hanggang kayong pang-adult mo na. Alang adult, alang mari-mari ni bab. Karang taong madiskarte ka naman bab. Sa bagay, may pera sa basura hada ne porke. Wabab, yan nga man mandang basura na, naging pera pa. Ayan yung ka na akong sakyan ba pa. Amo, buklat kaya na, ganyan kayo pa. Baka niya pa mo hindi akong plate number lang kasagli ng memorize. Tingnan, 69 na. Dana, karakan mo kalakal ka. O bab, paruminggo ko lang mong inipon din bab. Siyempre, kaya obra kasi ding Australiano, paano siya dala mo rin. O ya, kukuanan ko lay. O magkano naman ng kilo Kenburgi? Nang kilo-kilo bab. Per metong bote bab, cha 10 cents. 10 cents dollars, yung maragul kanta bab. Awa na, tingka nga pesos per bote. Okay, Burgi loko. Tinakang pangkape. Baba, panyaya ko, mga sipag ko talagang mga lakal kayo ni. Stuping ating kung time ganyan ba, dumurot ko pa, malumawi-lawi ako karang basura. Yan, ingali mo gagawan, bolang. Makakarin na ingisipan mo yan, pota palada rin tao, mangaranupan ka. Ka naman ba, joke mo syempre. Ayan ba po, may akadwa tam supot ngayon yung paruminggo. Kung siya tanara kayo kaya katampi pag-istakan ba, pay tsaka rin ba, pay. Loko, masyadong pa kasi pag Burgi, pota, kumuwalta ka, miras ka agad langit. Dana na nung kunak na ito ba, nisip ka ba na yan, di mo pasagad. Wala akong naisip bolang. Rin na rin kaya kang kaya. Ate po, nagdanakalakal Kailan nung bulan din. Pabulan lang yan din ba, para ka lang tala pa misali, syempre. Potang may kaablita mo gan ba, panyalita yung apartment kin Pilipinas. Apartment dana katos mo pa mo pangarap. Kanan ba, alang impossible, bol, ka naman. Una nung daptan mo kanyan may mangiya pa mo yung rice cooker mo ngayon. Why, Chebab, turuda kayo kung mga mag-basic cook nasi. Basic cook ang pa mo, dana, basic naman talaga luluto yung nasi Dana, Brian, nung siya pa mo kaya ang abyos. Ano ba? Mga bulol ka pa mo kinsasabihan mo yung ano ba? Yung sasabihan mo na brown rice. Pat ng, syempre ba, pika naman, rich in protein na dapin. Rich in protein ang pa mo. Panakal mo pa mo, pang cup noodles yan Wala ba't kenta mo sana tana yung manala ko yung kikata mo nga kasanayan kyung pampanggali. Bolang ka Ingay ka na nga balo-balo mong kalokwang kanita ka rin, pidala-dala mo ang gaken. Oran mo, pati yung technique na rin kang ninuno, dela mo ken. Kaya naman bab, syempre anong atinta mong brown rice, syempre atinta mong brown egg. Mama mo, brown. Unanan mo yung ebo na yan yung ulam mo. Ali bab, pang side dish ko mo yan. Sabi dapin, 1 ebo na day, keeps the doctor's away. Your savings okay. Ka naman bab. Ay dana, hali ang makatarungan ng matulid mo, Burgi. Unano yan, at pangabilis mo.
O gamitanan ko na yung ninjutsu bab, syempre magluto tamo pang nano-nano. Aloko. Kukke pala yung burgi. Naluto mo burgi. Wayan bab, after tamong may kapamalat sa buyas ng buong ay patatas, magkaita ng, ayan, air fry tayo rin yung kakatamong pis. Ano lang klaseng pisden. Basta bab, asan la rin, makanta na mo. Ay niya, air fry ta na lang mo yan bab, tsaka ta na lang mo din ang kaya sinay. Mamirito ka mo pala. May ngili-ngili ka pa si boy. Sampung patatas. Bolang ka talaga. Ali bab, sige sabihan ko na, magluto kong curry. Ida mo. Nananong kare. Kare-kare. Ala namang karing pis eh. Ali bab, basta't manalbe na ka mo bab, bantang mabiyasa ka. Loko, kakalbe mong Indian street food dyan, lo. Nandyan na ang pangawan mo. Ali bab, ay ni ay. Set up tayong mga ninini, tsaka ta namang gisa. Amanta. Ida na. High-tech ya pamangka lang muna. O ba, pa yan o, timano mapali, anya dininan tane timanong taba. Ang kay patatos. Tsaka tanangan paglagay ba, banta na agad mga luto. Nanayang burgi, curry powder. Aloko. Chicken curry pala yung luto mo eh. Nang chicken curry, fish curry ba? O nang. Ito mo ating makanta. O ba, pa ining gagawan ko ay. Ida mo nga ni Kepa damdam pis curry nga ito. Una anong dadaptan mo, pangabilis mo. O kabang palambutan tayo ng patatas bab, syempre buri ko talagang soap na soap pate ang patatas. Ay ni, maglinis ta pa ang pinggan. Soap na soap, pampa mo. Daw pakalinis mo yan. Nang gagamitan mong gaye. Sabon. Jay. E ako gagamit joy bab, nanoy tayo tang isang patak, isang katuta ka na. Alim ang usog kaya nita bab. Danan timampa mo, yari ka menos pinggan. O bab, ay ni ay, luto na rin yung kakatamang pinirito bab. Ang pwedeng kayang kay sauce, talagang luto na rin. Nanya ini, lagyan ta na. Ang amalan tayo mga yan ni bab ha, tsaka ta nilagay ka rin. Ida mo mamali-mali yan, pangamatan mo. Ikwa may ikwa, istali ba pa mong moitel na. O maranop-danop na ako bab eh. Ako nang kepa kaya nitang kaya katamang piniping malan, tsaka tamang pasable, bahay tamangan syempre. Una ano na waring oras ka yung Kemburgi. Menos tugak para lukdang. Ida mo, aliwa ka talaga kaisipan na. O yan bab, ready rin kaya katamong ulam, ang pweng nasita mo, may luto na mo naman. Itanang pipyanta ka niyan bab, yung problema tamo ay. O yan Burgi, dana na. Yari na pala, sinakto-sakto ka nga doang oras Burgi. O mipilwat ko keng kakabidyo bab eh, ika kasi eh. Siyang kanan mo pa hindi pa ningalti ka. Ida na mamasok-masok ya pa mo yung pinipi mo na Burgi. O bab, mapali-pali ya, bandudurot siya bab, para kanu agad siya kanong langi. O sa tara, sableta na ka rin ni bab. Bahay do mo, huwag kang kakilobalemanya ble. O wala na mga aldo bab, at saka nung sabi ako kilawal bab, mga yangin mo, mga ugse mo ka rin ay. Langi kaya kanyan bolang. Don't you worry, putong Marie. Ayan ba po? Antemano, makasable na. Atin ta na mangiter Kenny, andyan malatiya mo ba? May sabing malatiya mo yan para talagang masikan niyan ba? Masikan na ako nga kapali buntok, nengkay na. Halo ko mga ni Burgio. Waya na yung kayang piskare. With brown rice, with brown egg and coffee. Takman may Burgio, lawan tayo, nanlasa na. Manta na bab, ano kayo po? Manta na bab. Tikman tayong fish. Manamis-namis. Lasang kamatis. Manganta na habang manalben Netflix. And babush.